good day mga ka-studio. Today's episode, kasama ko ulit yung family ko. So si Bibi, hi Bibi, tsaka yung misis ko. Today's menu, mayroon tayong inihaw favorites. So unang-una mayroong bangus, pork belly, tsaka atay ng baboy. Tsaka siyempre, para matunaw yan lahat, mayroon kaming lemon juice. Tapos yung ginamit naming sausawan is Mang Tomas at saka tuyo na mayroong suka at kamatis. Naghanda din kami ng fruits mga ka-studio, mangga at saka saging. Yan, hindi na namin patatagalin to mga ka-studio. Kainan na po sa mga hindi pa kumakain dyan. Tara, kain na. Kain na? Kainan na po. Kailan na po. Lagay muna natin ito sa Tuloy. gilid. Kain na po. Kumain tayo. Ang crispy guys. Ang crispy. Ang crispy guys. Kamayan na po ito. Yan na pa, ipakita. Sarap. May part na crispy yung balat. Atay. Kanin. For you. Thank you. It's for you, babe. Thank you, Pang. With crispy. Yo. Crispy. You? Ito gusto. Very well, so. Rice. You want rice? Yummy. Manalo ang crispy. Wow. Yan, kunan ko ng balat yung bangus. Ang taba nito. Ayan. Lagyan ko ng mga lamas sa loob. May daghang lamas diri.
Naka-studio. Madaming tinig yung bangus pero masarap. Sarap talaga to siya. Yan, ang taba ng bangus na to. Wow. Ingat kayo sa tinig. Or Fish. what? Thank you. Welcome. Masarap tong ganito yung handa mo tapos maliligo kayo ng dagat, di ba? Outing. Masarap itong kainin kapag nag-outing. Ata ganyan na naman. Doon sa palengke. Right? Okay. You want more rice? You want rice? Rice Yan. ito, guys. Rice ito. Ito. Nilangan sila sa rice. Ah, this is mine. Alright. Okay, here. Whoa. This is big, guys. Yung anak namin, mahilig talaga to sa liempo. Mine. This is yours. Put down you.
Fish. Daming tinik. Ang daming tinig. Tinig si Papa. Ayun. It's good. You want some? No? Right? Want something? Wait, wait. Oh, here. This one. Right? Yours. Wow. Mataba. Yummy ito. Kahit maraming tinik ang bangus, paborito po namin talaga. Paborito naman akong lechon talaga. Ang last one. Oh. Sino paborito yan ng atay? No? Sarap ay pag inihaw na atay. What? Ito paborito. Ubus na yung suka. Dito mga pagkain talaga, parang budol style. Maganda pag mayroon kang kasama talaga. Dami yung kain mo talaga, di ba? Masarap siyang pagsaluhan. Kaya pang mangga. Paringin ito. Mango. Mayan ako magminggo. May pakitang banana. Oh. Ang tamis pa. 120 yung kilo ng mango na nabili namin sa palengke. This one? Done? You hold it properly. Wait. Ito hold it. Yung baby namin, mahilig talaga yan sa mangga, no? Gusto niya mga fruits. Yung mangga ang pinaka-paborito niya sa lahat ng prutas.
Yan, ubos na. Ubusin natin, no? Okay. Grabe ang tinik, oh. Dami. Ayan. Kainin mo. What? Bakit? Ano nangyari? Kainin mo. Ayaw mo na? Ah, ano yan? Sa fish yan. Okay. Hindi ako. Busog na ako. Unti na maubos lahat, no? Unti na yun, ubusin na natin. Buksan nila. Na. Wala ako. Hapit na naubos. Ikaw maubos nito? Down. Down. Excuse. Oh. Wait. Asa man ka? Wala. Hmm? Ang kanto. Dugag man ka. Sige na, sit down. Ang kanto. Wala. Kani, isa ka ni po daw. Wala ko maubos. Lagay mo lang. Tamis ang mangga, no? Grabe, tamis niya. Sobrang sarap. Gusto mo yan. Juice and sauce. Kung makaubos ang og-ibon juice, panalo. Kasi malapit na. Cheers muna tayo. Cheers. Cheers. Meron pang natirang isa. Kamoy panalo. Ito, wala na to. Kung Lamas na. maubos na ko Ito, ang daming tinig ang dyan na part. Luzon, ako'y panalo. Kabanana. Ubusin mo to mamaya. Yung banana. Ayaw mo na ito. Okay na yan. Kasi kami ang lechon. Sinog ba? Bago kami umaalam mga ka-studio, shout out muna natin mga kaibigan natin. Shout out po kay Rini Rose Cunado, Jacob Kane Villanueva. Shout out Lynn Bansiloy.
Shout out din sa mga nurses sa King Fahad Medical City from Shumay Dumpling. Shout out RB Jan Villamonte, Alicia Jan Jefferson Ramos, Virjos Cabanyero, Anali Gustilio. At nagpapa-shoutout din si Ma'am Anali Gustilio kay Maiko, Jab, Ivan, Kim, and Renz Casyon from Butuan City. Hi po. Gisa Dumadag, shoutout po. Si Ma'am Janice Maritan, nagpapa-shoutout din siya kay Ariel Atahar. Shoutout din kay Shi Riquizo. Shoutout Rosila Ubas. Tsaka yung anak niya na si Singping Christian from USGR Basak. Shoutout din kay Herods SMR from Tagum City. Shoutout Charlene Batukan. Shoutout din kay Buds PH or Mark Brian Ignacio. Ang last na shoutout, meron silang mga sariling channel. So, support din natin sila mga ka-studio. Shoutout kay Buko Linia. Shoutout din kay Zone Inos TV. Tsaka last po ay, channel name na ay The Independent Vlogger. So, ayan po. Maraming salamat mga ka-studio sa panonood sa episode na ito. Sana po ay nag-enjoy kayo. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye-bye. You done? Bye-bye.